Hi, good morning everyone. Today this video I'm going to show you how to make a face mask holder. Bago po natin simulan, please subscribe and press the bell buttons para lagi po kayong update sa lahat ng gagawin kong mga videos. Ang mga gagamitin lang po natin, ayan po, parachute cord 3 to 5 at measuring tape, lighter, and pliers, jewelry pliers po, cord end, lobster clasps, jump ring. Tara po, simulan na natin. Gagawa na tayo ng face mask holder. Ang una natin gagawin, magme-measure muna tayo ng length ng cord, kung gaano kahaba yung cord na gagamitin natin. Mostly, ang ginagamit kong length para sa kids is 19 inches only. For adults, 25 or 23 inches. Depende sa height ng gagawan nyo. So, ang unang step, pag nagupit na natin siya, papasuin natin siya yung dulo para malinis yung finish, yung dulo ng cord. So, anuhin natin siya. Tapos next, pag na natin, nasunog na yung dulo, lalagay natin yung cord end. Yan po siya. Paglagay ng cord end, yan po siya. Tapos, anuhin ko lang siya ng kuko ko. Sisiksik ko siya. Parang ganun. Kaya, pangit na yung kuko ko kasi talagang gumagawa nito. Daming order. Ayan siya. Ganyan lang po yung paglagay ng cord end. Itong plier na to ang ginagamit ko sa pang cord end. Tapos, katapos natin nalagyan ng cord end yung both side, kailangan natin ng jump ring. Yung jump ring. Ang gagamitin naman natin na jump sa paglagay ng jump ring, yung parang curve siya. Tapos, ito, yung sa kabila, lalagay ko yung jump ring. Tapos, slide ko siya papasok papunta sa akin para bubuka na siya. Tapos, pag nabuka ko na siya, ilalagay ko dito sa dulo. Tapos, ito naman siya, yung hook. Tapos, lalako siya ulit. Ganyan lang po kasimple gumawa ng mask holder. Gawin niyo po ito sa mga kids niyo para hindi po struggle sa kanila yung mga mask nila. Kahit po sa inyo. Diba, nagtrabaho kayo, tapos gusto nyo mag break time, ibababa nyo lang ng ganito po. Ganito lang siya. Bale, halimbawa, nakamas kayo, gusto nyo mag bathroom, bababa nyo lang siya ganyan. Hindi mo nyo na kailangan ilagay sa table. Ayan na po siya. Sana po nagustuhan nyo yung video na to at makatulong po para sa mga kids natin at sa inyo rin po na nagtatrabaho. Sana po may natutunan kayo. Ayan na po yung mga finished product ko. Yung cord, yung parachute cord pala po, may rami siyang iba't ibang kulay. May mga size din siya na pwede nyong gawin. Hindi lang isang kulay. Ito naman yung mga order ngayon. So, kailangan kong ipack siya para i-send natin sa customer. Matagal ko na po itong ginagawa. Tinitinda ko po ito sa Etsy. May store po ako sa Etsy. Kung gusto niya rin po, may baka gusto niya rin po itinda or baka sana makatulong po sa inyo. Thank you for watching and please subscribe to my channel.
Thank you po.